Maligayang Pasko po sa inyo lahat. Mula dito sa amin sa Landas ng Pag-asa. Ako po si Adrian Bondoc. Ang unang linggo pagkatapos ng Pasko ay inilalaan natin sa Dakilang Kapistahan ng Banal na Mag-anak, The Feast of the Holy Family. Yan po ay sinasanobe ang ating Inang Maria at si Kristo. Bakit nga ba sila tinawag na banal na mag-anak? Halika, uh, pagnilayan natin at pag-aralan natin ang bawat karakter. Ang una po dyan ay si San Jose. Sa kakaunting nababanggit tungkol sa taong ito sa Biblia, ang sabi ni San Mateo tungkol kay San Jose, siya ay isang matuwid na tao. Siya ay isang marangal na tao. At tandaan po natin, sa dalawang pagkakataon, siya ay kinausap ng Diyos sa pamamagitan ng anghel. Si San Jose ay nakinig at uh, tumugon at sumunod sa utos sa kagustuhan ng Diyos. Yan po si San Jose, nakikinig at sumusunod sa Diyos. Tunay na banal na tao. Ang ating Inang Maria, alam naman po natin ang turo ng ating simbahan, si Maria, Mula pa lang sa sinapupunan ng kanyang inang si Santa Ana hanggang sa buong pamumuhay niya dito sa lupa hanggang sa iniakyat siya sa langit ng Diyos. Si Maria, ay, si Maria ay walang bahid kasalanan. Obvious po, malinis ang kanyang pamumuhay, malinis ang kanyang konsensya, banal na tao. Ngunit ang tunay na nagpabanal sa pamilyang ito ay ang presensya ni Yeso Kristo. Sa palagay ko po, kung wala si Kristo sa gitna ni, mari ni Jose at Maria, sila ay isang ordinaryong mag-asawa lamang. Ngunit na dahil nasa gitna nila si Yeso Kristo, naging banal sila. Si Kristo na tunay na anak ng Diyos, tunay na Diyos, tagapagligtas ng sanlibutan, banal na tao, banal ng Diyos. Kaya po, itinuring silang banal na mag-anak. Para po sa aking mga kapwa magulang. Marahil gamitin natin ang araw na ito, itong panahon na ito, para pagnilayan natin ang ating bang mga sariling mga pamilya ay ginagawang modelo ang dakilang at banal na pamilya ni San Jose, ni Maria at ni Jesus. Tignan po natin, ang ating bang mga pamilya ay nakikinig sa Diyos, sumusunod sa utos ng Diyos, kagaya ni San Jose. Ang ating mga pamilya ba ay uh, Namumuhay na umiiwas sa kasamaan, namumuhay ng malinis, ng marangal, kagaya ni Maria. At ang panguli, tignan po natin ang ating mga pamilya. Nasa gitna ba si Jesus sa ating mga pamilya? Isinasa buhay ba natin ang turo ni Jesus sa ating mga pamilya? Pinag-uusapan ba natin si Jesus sa ating mga pamilya? sentro ba ng buhay natin si Jesus, sa ating mga pamilya. Yan po ang tunay na reason, dahilan kung bakit magiging banal ang ating pamilya. Nawa biyahan tayo ng grasya ng Diyos sa tulong ni sa tulong at uh, panalangin ni San Jose at ni Inang Maria na tunay na maging banal ang ating mga pamilya. Posible po yan. Dahil meron tayong model, meron tayong example, meron tayong ehemplo. Ang banal na pamilya, ang banal na mag-anak ng si San Jose, si Maria at si Jesucristo. Kung na-bless po kayo ng video ito, maaari po bang i-share nyo sa inyong mga kakilala at kamag-anak para ma-bless din sila. Muli po, isang maligayang Pasko sa inyong lahat. Mula dito sa landas ng pag-asa. God bless.